Tagalog Tuts! Hello mga ka-T-Tuts, sa part 11 na tayo ng ating Laravel tutorial. Pag-uusapan natin ngayon ay authentication. Mahalaga sa isang application ang pagkakaroon ng authentication dahil dito nape-prevent natin yung mga unauthorized access sa mga confidential data na meron tayo. Kung may mga napanood na kayong tutorial kung paano sineset up yung Laravel authentication, ang ginagamit na command ay php artisan makeauth. Pag in-enter ko yan, makikita nyo sa current version na Laravel 7 is inalis na yung makeauth. Para magamit natin yung Laravel authentication, kailangan natin i-require si Laravel UI. Para gawin yon, type lang natin composer require Laravel /UI. Click enter. Wait lang natin kasi install niya si Laravel UI sa ating application. At dahil na-add ko na si Laravel UI package, pwede na natin gamitin si Laravel Authentication using PHP Artisan. Enter ko muna. Makikita nyo is nandito si UI Auth. UI Auth siya yung gagawa ng view saka routes para dun sa ating authentication. Implement na natin siya using PHP Artisan UI:auth. Click enter. Then may tinanong siya sa akin kung gusto ko daw i-replace yung existing home.late.php ko. Yes ko lang, then enter. Tapos na-generate na yung authentication natin. May mga files na na-add sa ating project. Yung una is etong si home controller. Then yung iba naman is makikita natin sa resources folder dito sa views. Then makikita nyo na nag-add siya ng auth folder. Dito nakalagay lahat ng view para sa ating authentication. Then may in-adrin layouts folder kung saan ito yung ginagamit na layout para sa authentication. Check na natin kung ano yung mga naging changes dun sa view natin. Pero bago yun, make sure na nakarun na yung MySQL. Hindi, click nyo lang yung start. Then balik tayo sa browser. Ito yung view natin nung hindi pa natin ini-implement si Laravel Authentication. At dahil na-implement na natin siya, i-click ko na yung refresh. After ko refresh, is nag-add siya ng dalawang link. Itong si login saka si register. Sa mga nakaraang tutorial natin kung naalala nyo is gumamit tayo ng Laravel migration kung saan nag-migrate tayo ng table papunta sa ginawa nating database. Nasinet naman natin sa .env file itong si sampledb na database natin. Nung nira natin yung PHP Artisan migrate, nag-create siya ng table papunta dun sa database natin. Kasama na rin na-create yung mga default table na meron na si Laravel after natin i-install. Punta lang tayo kay adminer. SampleDB natin. Si users table, password resets, migration, fail jobs. Ito yung mga default table na naka-create nung nirun natin si PHP Artisan migrate. Balik lang tayo sa view natin. Dito, pag kinilik ko tong login link, mapupunta lang tayo sa login page kung saan kailangan natin maglagay ng email address saka password para makapag-login. Then sa registration page naman is may registration form saan kailangan natin mag-provide ng data para makapag-create ng account. Try natin kung nag-work si register. Input lang muna ako ng sample data. Click enter. Then ayun, mukhang successful yung registration natin. Napunta tayo sa /home or yung landing page niya after natin makapag-login. Check natin sa database kung nandito yung data na ginawa natin. So, dito na insert sa table users yung create nating account. Itong si sample test, then yung email na ginawa natin. Then dito sa page rin pala is nandito yung name natin, then may logout link. Pag kinilik natin is babalik lang tayo dito sa page na to saan
Kailangan natin i-check ulit sa login kung gumagana siya ng tama. At ayun nga, nakapag-login tayo ulit. Logout ko lang ulit. Sa login page is meron rin forgot your password na link. Kapag kinalik natin is kailangan natin ilagay yung email na ginamit natin sa pag-create na account. Si admin@g.com. Try natin kung nag-work na rin to. At ayun nga, nag-error. Pero okay mag-alala dahil sa next tutorial natin, papakita ko sa inyo kung paano natin i-implement yung pag-send ng email. Ako lang to. Then, ayun, halos working naman yung authentication ni Laravel from login, register, and itong si forget your password lang yung di gumagana since kailangan natin implement yung email, ang credential natin dito sa .env file. Dito natin isi-set yan, pero sa next tutorial na natin ipapakita yan. Kaya hanggang dito na lang muna mga T-Tuts. See you pa sa mga next tutorial natin. Salamat!